Hello Aries, Sun, Rising, in Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Pauna mensahe ni Aries. Confidence is your key to success. Ayan. So, isa yan, no? Sa mga ingredients or uh, sa mga, ano, kumbaga, um, elemento ng pagtatagumpay yung tiwala ninyo sa sarili kaya um, you are an Aries, you are a fire sign ano ninyo to, qualities talaga niyo isa ito sa mga qualities niyo no, I'm being confident being assertive, ganyan talaga kayo, kasi nga meron kayong ano eh, go-getter attitude no, so, talagang ano, tiwala ninyo sa sarili ninyo napakataas, kaya walang wala kayong ano eh, wala kayong siniset sa isip ninyo na hindi ninyo uh, natutupad or hindi ninyo tinutupad. So, what else we have? Bring love into the situation. Ayan, kasi when there is love, now there is success din. Kasi when there is love, uh, meron dyan na positivity no, around you. At saka yung maa-attract ninyo dyan is Um, positive things, positive situations then, you know, and uh, positive outcome. Kaya, uh, we should always bring love into any kind of situation. Kasi, mabilis, no? Mabilis tayong makahanap ng solusyon kung mayroong problema, kung mayroong may hindi pagkakaintindihan. When we project love, mas nagiging maayos ang lahat. Mas mabilis maayos kung mayroon mang mga uh, sigalot or mayroon mang mga problema. A win-win outcome is forecast so this is really beautiful areas no, ah napakaganda. So with this energy, ah uh, maganda to kasi ah uh, this is about uh, partnership no this is about partnership this is about ah um, making a firm decision maaring yan ay uh related doon sa relationship if you're going to uh, settle down no into a more serious um uh, a commitment with your person or baka ano to papasok ka ba sa isang relasyon sa ngayon or later on or you need more time yung mga ganon ba no so uh for some of you then uh since this is full moon in libra at uh, ano to eh, yung parang full moon kasi represents endings, no? That represents endings, that represents climaxes, conclusions, pagtatapos yung ganoon. Kaya ah uh, this ano, this energy suggests na ah uh, maaring ang iba sa inyo dito is starting a new relationship talaga, no? So maybe ang iba sa inyo papasok sa isang um, love and romantic relationship lalo-lalo na if you are single or baka kung nasa relationship na kayong dati, baka papunta kayo sa pag-angat, no? sa pag-level up ng inyong commitment, yung ganon. ah uh, possible then since this is ending, di ba? Pag may ending, may beginning. Kaya, ah uh, on the other side, baka meron mag start On the other side naman On the other end Mga iba naman sa inyo Nandun na naman Nandun naman Sa pagtatapos Ng isang relationship So, maaring uh, Some of you Has a relationship That is coming to an end So, parang gano'n you know? So, um, kung ano po Ang magra-resonate sa inyo Yun lang ang kunin ninyo This is a general reading Reminder lang okay? Hindi po ito One-on-one -on -one reading So, be bold And make the first move Ayan wag na kayong maghintay po no parang sinasabi dito na wag na kayong maghintay uh, sa ibang tao na sila yung lumapit sa iyo or sila yung um mag-initiate ng conversation with you if you feel like no uh, you're very confident naman Aries if you feel like there is a need for you to reach out to someone dito para masabi mo na kung anong gusto mong sabihin or um maipahayag mo na kung ano ang niloloob mo or or nasa iyong kalooban then go for it no don't go for it be bold no and um, make the first move na don't wait for other people to uh, make a move okay So, what else? We have a time to give rather than take. Ayan. So, generosity energy is at play dito, no? Aries. ah uh, kasi sa generosity energy, it has two ends, di ba? The other end is tayo yung giver, tayo yung benefactor, tayo yung donor, tayo yung tayong tumutulong, tayong nagbibigay. On the other end of that naman, at uh, tayo net din yung nangangailangan ng tulong. Tayo yung humihingi ng tulong. Yung ganon. Kaya, uh, sa ngayon, no, with this energy, yung sinasabi dito na panahon ngayon para tayo ay magbigay. Panahon ngayon para kayo naman, Aries, ang mag-share. Kayo yung magiging benefactor. So, siguro, Uh, mga tao dito na nangangailangan ng inyong tulong at maaring ngayon merong lalapit sa iyo, no? At uh, ng inyong assistance or help in any form, no? So, we also have new moon. Napansin ko lang. So, full moon and new moon. So, definitely there is ending and there is beginning. So, we have the end of a tough cycle approaches. So, this is really good. Kasi kung ano man ang problema, kunyari, ninyo, no? Kung meron man. Kung ano man yung tough, ano na, tough uh, situation na pinagdadaanan ninyo sa ngayon. Uh, this is coming to an end, no? Sobrang lapit yun, na. Maybe that is within your reach already. Kaya yung parang ano to sa inyo pang... Uh, heads up ito sa inyo na finally matatapos na din ang problema, finally matatapos na din ang kung ano man ang difficult uh, times na pinagdadaanan ninyo. Aries. Eh. So tingnan natin kung ano pa ang kaganapan. We have angel number 17. 17. Ayan. Sasabi dito, take a few deep breaths and focus inward. You need time to think things over and consider your options. So, there is a need para dito. Huminga muna. No? huminga Humingang malalim. Focus on Uh, on yourself fokusan na uh, deep within you yung ganun no at uh, tignan ninyong maigi before you jump into a uh, conclusion uh, before you jump into a decision no anhin nyo muna, tignan-tignan nyo muna kung ano ang mga nangyayari kung ano ang mga kaganapan sa inyong paligid, okay? At this time you must rely solely on yourself. You might not believe it but you're heading in the right direction So, what appears to be a lull in activity is just a natural part of the process. So, good luck Thank you for watching. Love and light. Namaste